Nitong Nobyembre ay gumulong na ang pediatric vaccination kontra COVID para sa mga 12 hanggang 17 anyos. Kahit pa gumaganda na ang COVID-19 situation sa maraming bahagi ng bansa, kanya-kanya pa ring diskarte ang ilan upang palakasin ang resistensya ng mga bata. Sa Barangay San Nicolas sa bayan ng Arayat, Pampanga na mahagi ng vitamin si Arayat First Lady at Mayoral Aspirant Madet Alejandrino. Hangad ng programang bitamina para sa mga bata na masolusyonan ang malnutrisyon at magkaroon ng matatag na resistensya ang mga batang hindi pa natuturukan ng COVID vaccine. Maimportante po ito sa mga bata para di sisipon, hindi magkakasakit. Ayon kay Alejandrino, hindi pa tapos ang pandemya at iba yung pag-iingat pa rin ang kailangan upang maiwasan ang hawaan ng COVID. Patuloy namang isinusulong sa Arayat ang preventive health measure kung kaya't hanggat maaga ay pinalalakas na nila ang immune system ng unvaccinated population. Pinakamaraming bata pong mga, lalo na yung mga malnourished, kulang sa timbang. Kaya po dinadala natin sila para sa ganun, tumaas po yung immune system nila. Hinikayat niya rin ang mga kabataang pasok sa pediatric vaccination bracket na makibahagi sa Arayat bakunahan sa darating na unang linggo ng Disyembre. Para sa ganun, magbalik na po sa back to normal na po tayo, lalo na yung mga bata. Halos 2 taon na nakulong, para na rin po silang nakulong. Suportado kasi ng Arayat IATF ang mungkahi ng Philippine Medical Association na huwag munang pumasyal sa matataong lugar ang mga batang hindi pa bakunado kontra COVID. Maliban sa bitamina na mahagi rin ang tig 5 kilong bigas sa 300 pamilya. Sa kabilang banda, isang Arayat sa may pinakamababang COVID cases sa buong Pampanga. As of November 16, 7 na lamang ang binabantayang aktibong kaso sa buong munisipalidad. Rainiel Pawid, CLTV News.